Alam niyo yung sinabi ni Tito Mars sa tungkol sa mga teachers na nagrereklamo ang haba ng ang eksiksi na nga ng 6 hours tapos babawasan pa. Alam mo tama naman si Tito Mars eh. Hindi ito podcast session 5 take 726.8 <coughs> Yun. sa kayo, CS De La Peña. Hope makaduday. The Comedy Crew. At hindi ito podcast. Nakakalimutan ko yung intro. Tagal hindi nag-record eh. Kasi, hindi naman ako naging busy. Siguro dahil, sige na nga, tinatamad ako. Tinamad <laughs> mag-record eh. Tsaka, medyo kulang din sa tulog. Anyway, tuloy na lang natin ang hindi ito podcast kasi sinimulan natin to at wala nang intro intro syempre para makapag warm up din magpo-promote muna ako ng mga shows ng The Comedy Crew upcoming shows ng The Comedy Crew titingnan ko muna ang aming website ang www.thecomedycrew.com at ang alexcalieja.com Siyempre, andyan nakalista yung mga upcoming shows, stand-up comedy shows ng The Comedy Crew. Simulan natin sa Thursday. Nasa peripheral ko lang nakikita. And <laughs> Thursday, bukas na to. Upload ko kasi ito ng Wednesday. Thursday, uh, double headliner ni Yuki Horikoshi tsaka ni Doc Ramon dyan sa 225 Bistro. So, kung meron kayong mga extra oras, bukas. Oh, Friday naman kinabukasan eh. Okay lang, ano yan, okay lang yan, malate. Kasi Friday naman. Wala kayo masyadong gagawin dyan. Baka meron kayong trip na panoorin dito sa aming double headliner. Si Yuki Horikoshi at si Doc Ramon. Kasama si Jeffs Galion, Mac Navares, Andres, Anthony Andres, yung comedian, magician, at si Jimberly Villanueva, syempre hosted by Israel Benobra. At yan ay sa 225 Bistro, Quezon City, Thursday, August 15. At Saturday naman, Asbury sa Makati, double headliner pa rin ni Doc Ramon tsaka ni Yuki Horikoshi. At nandyan ako, mag-open ako sa kanila. So Saturday to, uh, 8pm sa Asbury, Makati, kasama si Comedy Andres. Si Comedy Andres kasi pangalan niya sa Facebook. Si Anthony Andres, Comedy Magician, Schneider Maxino, Rex Meliora. Kami yung mga opener at syempre hosted by Israel Ben Obra pa rin. At yan ay The Comedy Crew in partnership with The New You. At ang mga details, yan yung mga shows ngayong week. Syempre mga details makikita sa www.thecomedycrew.com at alexcalieha.com At syempre mga susunod pa, kailan ba to? August 23, next week pa to. Basta August 30, meron pa sa 19 East pupunta din sa Subic ang comedy crew Olonga po Subic Laugh Trip at sa Baguio kami naman yung kalahatiin kasi yun eh uh, last week pa siya ng September yung kalahati sa Subic yung kalahati sa Baguio at ito ay bilang preparation na rin sa nalalapit na uh, birthday show ni Alex Calleja uh, 52 na siya mag-52 na sa October kaya magkakaroon ng shows. Apat na shows yun. Four theater shows. At bali, apat na openers sa isang gabi. Kasama ako sa October 4. So bali, October 4, October 5, 11 and 12. Tapos, yun, nasa October 4 ako, kasama ko ang uh, si Prof. Dave, the English speaking comedian, uh, laking states. Tapos, ang Men at Walk podcast. Diyan kami sa San Bato. Maybank Performing Arts Theater sa BGC 8 PM Friday siya. Kaya kung ako sa inyo, maglilive na ako ng Friday. Ay, hindi pala kasi may pasok naman ng umaga. Karamihan sa inyo, gabi yung gabi naman yung show. So pwede kayong manood, bili na kayo ng ticket punta lang sa www.thecomicscrew.com at alexcalleja.com. Sa mga tropa naman diyan na panggabi, yun, maglive na kayo tapos sahod pa ngayon, di ba? I, I ano niyo na 'yan. I-save niyo na 'yung 'yung pan ticket pambili ng ticket kasi baka magkaubusan. Anyway, thank you sa mga manonood. Or thank you sa mga manonood. At ano pa ba? Yun lang ang mga shows na paparating. Siyempre, yung mga sinabi ko kanina na dates. Makikita nyo ang... Again, makikita nyo lahat ng details ng shows sa www.comedycrew.com at www.alexcalieha.com Alright. At uh, punta na tayo sa ating hindi ito podcast session 5. Ba't ko ba naisipang mag-video ngayon? Siguro, sa totoo lang ayoko mag, ano eh, mag, mag, tawag dito, mag, makisaw-saw sa mga issue ng, sa issue ng mga, pan, ano, mga, ano eh, mga current events. Lalo na nung nakaraan, yung kay Yulo. Congrats nga pala kay Parang Carlos. Kapangalan mo pa yung tatay ko dalawang gold medal tapos nagkaroon pa ng issue sa pamilya ayaw natin makisausaw sa mga ganyan pero ito meron lang kasi ako nakita na issue sa social media ngayon isang content creator na na bash na bash ba siya kasi ka bash bash naman talaga ginawa niya eh. kasi kinomentan niya isang isang content ng isang teacher na para nag, parang nagreklamo kasi gustong bawasan yung 6 hours na oras ng pagtuturo. Tapos ito namang si content creator na pangalanan natin, tago natin sa pangalang Tito Mars na kuhang-kuhang gigil ng mga tao. Siya yung, nagsa, yung parang kinontra niya yung teacher na keso bakit daw babawasan pa yung 6 hours na pagtuturo. 6 hours na nga lang nagre pa tapos ano pa ba, ba mga sinabi niya yung ibang ano nga yung ibang yung ibang trabaho nga 12 hours hindi naman nagrereklamo hindi <laughs> naman siya sure kung di talaga nagrereklamo pero hindi yun hindi ito yung hindi kay pagtatanggol yung mga teachers ang gusto kong i-point out dito kasi yung bakit ba naggalat yung mga ganyang videos na alam naman natin na hindi siya ako 100% sure kasi hindi ko alam kung anong meron sa utak nitong taong 'to. Pero madalas kasi ganyan yung technique ng ibang content creators na kukunin talaga yung gigil ng mga tao. Kahit magpakaungas na sa internet, basta makuha nila yung gigil sa mga tao tapos magkaroon ng engagements. At uh, doon sila kumikita, siyempre. Eh parang ano bang tawag dito? Hustle nila yon, grind nila yon, no, style nila yon para kumita, para magkaroon ng maraming engagement sa internet. Pero yung gusto ko lang i-point out is bakit maraming ganun? Bakit marami pa rin ang ganong klasing content creator na nagkakalat ng mga kaungasan sa internet? Kasi tingko wala rin namang masisisi kundi yung mga ano din, yung mga tao lang din, yung mga netizens din. Kasi makakita lang ng nakaka-trigger na bagay makakita lang ng isang bagay na hindi hindi sila agree or hindi hindi pasok sa panlasa nila magko-comment agad andiyan agad yung magagalit agad mainit agad ang ulo, tapos comment na agad i-share isha tapos meron pang hate comments and alam naman natin na alam mo yung nakakainis na nga alam mo alam mong ganun yung trip nila ng mga content creators tapos pinapatulan pa natin kasi kaya kaya tuloy kumakalat pa eh sa bagay hindi rin kasi mad madali lang kasing sabihin na i-ignore yung ganun kasi sa panahon nga ngayon di ba nasa nasa dulo na ng mga daliri natin ng mga utak natin na pag meron ka nakita nakaka-trigger instant. Pwede ka na mag-comment. Diba? Basta may connection ka, pwede ka na mag-comment. Pwede mo nang i-share yung opinion mo na hindi ka na mag-iisip masyado. Kasi andyan eh, parang available na yung, yung platform. Kung saan ka pwede mag-share ng, ng opinion mo tungkol doon sa bagay na nakita mo or napanood mo. Naalala ko tuloy yung isang kwento na isang farmer ata yun. Hindi ko lang ko sa Facebook ko to na napanood. Isang farmer na Uh, kaya kaya daw ngayon medyo para magulo ang, ang panahon ngayon compared dati kasi walang internet, di ba? Kapag ang isang farmer nagagalit, bawa sabihin na nating sa ano, sa anak or sa sa asawa, tapos nasa malayong lugar, ang ginagawa ng farmer, siyempre naiisip niya 'yan. Tapos kukuha pa siya ng papel. Mas kukuha pa siya ng lapis. Tapos susulat pa niya. So, habang sinusulat niya 'yon na na naiibsan na yung galit niya kasi nasusulat na nganya. Tapos bago niya pagkatapos isulat, ang gagawin pa niya ay kukuha pa ng envelope, ano bang en sobre. Tapos dami, madami pang proseso tapos maglalakad pa or pupunta pa sa post office, di ba? Kumbaga bago pa bago pa makarin. Kumpaga, alis gusto kong sabihin. Hindi niya agad yung galit niya. Hindi agad na nabanatotown diba, down na agad kasi marami pa siyang prosesong gagawin. Natotown down na. Kumbaga napatawad niya na, so, kahit sobrang ani. Sobrang maliit na bagay, di ba? Parang yung galit niya na ibsan na agad kasi napag-isip-isip niya na itong maliit na bagay na to papalakihin ko pa ba so ang gagawin niya pupunitin niya na lang yung sulat hindi ko lang kung nakuwento ko na maayos pero alam siya siguro ang idea unlike ngayon na sobrang liit na bagay pag nakita mo agad na against sa opinion mo ikaw ikaw yung magaling alam mo yun ikaw lagi yung Manga netizens lagi ang magaling na hindi naman ganyan eh ganto ganto Tapos ikaw comment agad enter ayun na, naka ano na gan naka-post na agad kaya nagti-trigger lalo ng 'yung iba mga kabasa din sa comment niya hindi rin sang ayon sa opinion niya ay mag gagaroon na ng comment comment gagaroon na ng mga reply hangga magkaroon ng discussion ng ang away sa internet dahil yan sa ano eh, sa instant na tawag dito, instant access natin sa mga sa ganyang platform. And para sa akin yung mga ganong ano, yung mga ganong para sa akin yung mga ganong mga <coughs> ganong behavior is para sa akin kailangan natin bawasan siguro. Kasi pwede naman pwede naman natin pag-isipan yung mga gagawin natin lalo pag mga gantong contents. Kasi alam natin kinukuha lang ang gigil natin. So pwedeng pag nakita mo na ano, na nakakagigil or alam mong hindi pasok sa panlasa mo na or mas lalo kapag nati-trigger ka lang itit pang, ang ang gusto lang gawin ng content is trigger ka lang pwede mong is scroll na lang wag wala tayong gagawin basta scroll lang hindi natin papansinin Tsaka the more na nag engage kasi tayo dun sa ganun lalong yung algorithm ng Facebook ng social media ganun yung ipapakita So, tingin ko kasalanan rin ng mga balik rin tayo sa unang sinabi. Kasalanan din ng mga tao kung bakit dumadami yung ganong contents. So, ang tinatanong ko nga palagi, kailan kaya kailan kaya mangyayari yung lahat ng tao eh, pag nakakita ng mga toxic na contents eh i-ignore na lang, di ba? Tsaka example, yung example tuloy, yung ganong ano kasi, yung mga, con Tsaka yung mga content na, na ganun ni Tito Mars na ng nang, nangunguha ng gigil ng mga tao. Siguro, sige, 50% alam yung ginagawa niya na nanti-trigger lang kaya siya nagbibigay ng mga ganong klaseng opinion. Pero delikado yun, tingin ko, kapag mga, pag nakita naman ng mga bata. Kasi, alam naman natin, hindi lang mga adults ang gumagamit ng social media hindi naman nababantay ng mga magulang yung mga bata. Nagsa social media din yan. Paano kung, paano kung makita nila yung content na ganun? <coughs> na, sige, alam naman ni Tito Mars na ganito lang yung, kalimbawa ko, gusto ko lang man trigger. Kaya magsasabi ako ng mga negative na bagay. And alam ko na maraming tao ang ma makakakita na they can see right through me na nang trigger lang ako. Pero paano kung may makakita mga bata? Tapos yung opinion ko magiging tama sa kanila yun. Kung sa akin, alam kong mali. Anti trigger lang ako kasi alam kong gusto ko lang na marami engagements. Pero pagdating tingin ko sa mga bata, lalo yung mga hindi pa ganun nakakaintindi ng galawan sa social, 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 sa social media, magiging ano yun, magiging, para magiging tama yun eh. Isipin mo yung teacher, tapos six hours. Gusto lang bawasan yung six hours na pagtuturo. Tapos nakakita nung isang bata yung comment ni Tito Mars. Anong pwedeng isipin ng bata na, aba si teacher, ano, masyadong reklamador, ganyan. Iba na yung magiging tingin nila sa mga teachers. Kahit ang intention mo is to get engagement sa mga madaling matrigger. Pero isipin rin natin yung mga, yung ibang tao na, lalo yung mga kabataan nga. <clears throat> na pwedeng seryosohin yung mga sinasabi natin. So, siguro, be responsible, ganun. At saka walang ano eh, walang, walang sinabi si Tito Mars na ano eh. Hindi lang si Tito Mars, ha, pati yung ibang nanti-trigger na contents. Wala silang sinasabi na ano lang to, satire o comedy lang. Talagang pinapoint out nila na seryoso sila. Na <coughs> seryoso sila sa, sa comment nilang ganun. So isa isa 'yun, isa rin sa pagiging isa rin sa gusto kong i point out na sana maging responsible yung mga content creators. At uh, ako rin minsan, di ko <laughs> linis ko rin. <yun. laughs> minsan kapag naisip ko rin, merong kasing paso ko lang, isingit ko lang yung sa morong kasi merong word na about about sa intercourse nasa morong lang ginagamit or karating Bayan. Ang daming kire-request na gawang ko raw ng ano, gawang ko raw ng tawag rito, ng episode sa rito sa morong. Pero alam ko nakikinig yung inaanak ko, yung isa kong pamangkin na bata nakikinig nung rito sa morong ano, episode. So ang hirap ring gawa ng episode yung word na iyan. Kaya pinag-iisipan ko pa kung magiging responsible ba tayo <laughs> o pagbibigyan natin yung ano yung request ng ibang mga nagsasabi na gawin natin episode yung word tokol sa intercourse anyway yun isa rin yung sa point natin na magiging ano eh, magiging tama kapag nagsabi ka ng mga negative na bagay pwedeng siya maging tama sa isip ng mga bata at gusto ko lang din palang ihabol dun sa mga nakaka-trigger na post. Yung kumalat rin recently na isang commuter na nagbigay ng card sa isang angkas rider. Tapos nagagalit siya kasi bakit daw hindi <laughs> bakit daw hindi ng card yung rider? Eh alam na eh nasa ano naman, nasa app naman na tumatanggap nga ng card. Parang alam naman ng lahat ng tao na yung card is ire register dun sa app. Hindi siya, walang, parang walang ano. Hindi ko lang kasi nakalimutan ko kasi tawag doon eh. Basta wala yung device na isa swipe yung card. At alam natin kung isipin mo mabuti, nga ano lang siya eh, nang uunggoy lang talaga. Nakailang post pa yun. Nang uunggoy lang talaga ngayon dahil triggered nga yung mga tao. Ang dami nag-comment, ang daming sinabi, bobo siya, bobo siya. <laughs> meron may ad hominem pang haba kasi ng baba mo, sabi <laughs> nasa profile picture. Ayun, ang daming ang dami engagement tong post. Tapos nasundan pa ng isa pang post na gina-justify niya na, oh, ito nga, oh, nakasulat, pwede ang debit card, pwede ang credit card. Tapos ang dami na comment na trigger. Kung bagay, mga ganong, mga ganong post, obvious naman na, kasi sino ba namang hindi gagamit ng ano? Sino ba namang gagamit ng, kung bagay, sino ba namang, makabagong ano ngayon, makabagong tao? uh, new, new gen na hindi alam gumamit ng app. Di ba? Kung baga isipin natin mabuti na alam natin na titrigger lang. So, ang daming comment, ang daming engagements. Ngayon yung page na yun, dahil marami ng followers, ang dami ng engagements, nag -iba na yung pangalan, nag iba na yung profile pic. So, oh, sinong ano ngayon? Sinong, sabi nga, sinong tanga ngayon? Di ba? Siyempre, yung mga, parang na ano kay na bait ka parang isda na nahuli so siguro naisip na iba hey, ba ako nag-comment dito siguro ganun ang nasa isip nila so pag uh, medyo nakaka-trigger yung post kahit kahit siguro sabihin na natin hindi si sina, uh, sinasadya or hindi sinasadya na nakaka-trigger kasi negative ano para negative energy pa rin yan yun matuto tayong ano mag-scroll na lang siguro ganun na lang na uh, kaya naman yun eh, kaya 'yun. Hindi siya ganong kadali kasi lalo na siguro pag mayroon kang mga iniisip na gusto mo talaga maglabas ng stress. Talaga sa internet mo ilalagay 'yung ano, sa internet mo ilalagay 'yung galit mo. Hindi siya ganong kadali pero kaya 'yun. Parang mag-engage lang sa mga positive. Ayun, 'yung mga humorous humorous din sa mga ano sa mga hopya makaduday ganyan <laughs> ano ko na ipapromote ko na yan sa hopya makaduday alam natin nagjo-joke lang di ba so yung mga wag mga wag yung mga mga good vibes lang na ano na content sa mga positivity pero pag mga negative maganda eh scroll na lang yan eh kasi in the end nga yung tulad ng nangyari dun sa debit card issue wala sinong ano sinong talo ngayon syempre yung mga netizens na nag-comment nanalo lang sila sa kasi nakapaglabas sila ng stress pero pagdating dun sa game alam nilang alam nilang na sila eh. Na sila ng post so be a lesson na rin siguro yung ganun pangyayari. nilang gusto ko idagdag actually gusto kong subukan din talaga yan na kunin ko kaya yung gayahin ko kaya sila para magkaroon ng maraming ano maraming engagement maraming followers na pwede kong sabihin na alam niyo yung sinabi ni Tito Mars sa tungkol sa mga teachers na nagrereklamo ang haba ng ang igsigsi na nga ng 6 hours tapos babawasan pa. Alam mo, tama naman si Tito Mars eh, di ba? Pwede kong sabihin 'yun eh, pwede ko siyang gatungan or pwede ako mag-comment, magbigay ng comment sa iba pang issue na sasang-ayon ako sa mga negative na nangyayari para lang tumaliwas sa sa tama tapos magiging ano na magiging viral na yung video pero siguro nasa ano na rin yan eh hindi naman sa nagpapakamalinis pero nasa nasa tao na rin kung kaya niyang sikmurain yung ganong galawan pero Tito Mars kaya niya eh kaya niya magpakaunga sa internet at yung mga kagaya niya pala na content creators Actually, gagawin kong ano kaya to. Gawin kong intro yun. Yung sinabi ko na tama yun si Tito Mars. Tapos tingnan ko lang kung ano. Tingnan mo lang kung marami magkakomment. Pero hindi natin ikakat. Kasi buong video pa rin. Gagawin lang natin teaser. Tingnan natin kung ano mayayari. Kung natin ng giggle. Kung, kung meron mga... Tapos kapag narinig nila yung buong episode. Di ba? Ma nila na ano oh, na ano ako, na trigger ako sa isang video na or sa isang ano lang, sa isang clip lang or isang short isang short teaser lang na trigger ako tapos sana makaano yun, maka, mag, maka din sa mga tao na mag na mag trigger din sa ano, ano. lang experiment lang tayo natin. At ano pa ba? Wala wala na akong ano, wala na ako tungkol doon. Basta yun lang. Ang gusto ko lang i-point out is yung paggalat ng mga toxic na content sa internet is partly kasalanan rin ng mga tao kasi patuloy silang nag engage lalo tuloy sumisikat yung mga ganong klaseng content. E kung kinokontent, kinokontentan, kinokomenta natin or ini-engage natin is yung mga yung mga nakakatulong na contents, 'di ba? Mas maraming kakalat na gano'n. Mas maraming gagawa ng gano'ng contents kasi yun yung tinatangkilik. Pangalawa, yun nga, yung mga nanti-trigger na ganyan, medyo delikado siya pagdating sa mga sa mga isip ng na hindi nakakaintindi sa internet. Lalo na yung mga bata kasi baka kalakihan nila na gano'n. Magpakalat ka ng hindi fake news eh, magpakalat ka ng ng negative na na issue or negative opinion. Alam nating masamang opinion. Tapos, pwede siya maging, eh kung marami kang followers, ayun nga, pwedeng maging ano ng mga bata, maging, pwede kang kilalani ng mga bata na pwede silang sumang-ayon sa'yo. At kalakihan na nila yung ganong mindset. At, ayun lang naman ng ating, ano ngayon, <clears throat> ayun lang naman ng ating session ngayon, session 5. Nagpaka, ano lang tayo, medyo na, na-trigger ba ako sige, pwede nating sabihin na nati-trigger tayo din sa mga ano, sa mga nagpapakaunga sa internet para lang sa engagements. But yun, yung grind nila yun pero minsan kasi basta meron kasing parts partly sa akin hindi hindi tama na ganun. Anyway, yun lang session at magulo magulo na naman yung pag magulo, magulo na naman ang pagsasalita ko sa episode kasi na tagal ko rin hindi nakapag nakapag-record, nakapagsalita ng matagal. Pero again, we'll still try to improve. Uh, at 'yan ang episode or session 5 ng Hindi Ito Podcast. At uh, manood kayo ng mga stand-up comedy sh comedy shows namin, upcoming comedy shows. Again, www.alexcalia.com, www.thecomedycrew.com. At uh, again, si S. de la Peña, hope you The Comedy Crew, hindi ito podcast. Kita-kita tayo sa susunod. Peace out!